magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Nicolia. Yeah, break it down. Kanina bago mag-umpisa yung kumikinangers na segment, kinakabit yung contact lens sa mata ko. Tapos, yung nagkakabit, binibilangan ni Diego ng 5, 4, 3, 2, 1. Naisip tuloy namin, naisip ko talaga. Napanood mo ba yung season 1 ng Squid Games? Oh, yung season 1. Oo, yung season 1. So ngayon trending, of course, meron ng season 2, di ba? Actually, pinapanood ko yung teaser niya. Nanonood ako habang nagpapamakeup ako kanina. Nanonood ako ng nasa episode 3 na ako eh. Okay. Tapos in my mind talaga, pagka nagkaroon ng mga ganyan, ako talaga yung isa sa mga unang patay. Una ako madadapa. Una ako hindi makakasunod. Medyo bingi ko. Kapag ka sinabing pupunta ng kanan, kakaliwa ako. Ganon. Magugulating ka pala. Nakakaloka! Ewan ko ba, minsan yung mga finifeed sa atin ng mga ng mga ganyang klase mga panoorin, it scares the hell out of us. Nakakatakot eh. Pero alam mo, ang nakakalurky pa minsan, minsan nagkakatotoo. Lalo pa sa mga kagaya natin na wild yung imagination. Correct. Kaya ayoko manood ng mga horror movies kasi nadadala mo siya. Nabibitbit mo siya. Totoo. Correct. Lahat ng anino, parang monster. Hindi kasi minsan, merong mga pelikula na kunyari, long ago na nangyari, tapos biglang fast forward, biglang mangyayari in real life. Like, yung kunyari yung COVID, merong mga pelikula na parang ganun yung tema eh. Tama. Na few years ago, pinalabas, tapos biglang pinalabas ulit nung panahon ng COVID, tapos sasabihin na, parang, ito yun eh. Flu ba yung title? Basta meron isa or I forgot the title of the movie eh. Kaya ang nangyayari, maraming nag-iisip na magiging zombie. Oo, kaya nga ganun ka ba? Kaya kapag may ganito yung may zombie o kaya isa ako sa mga una talagang matitegi. Nakakaloka. Pero alam mo yung sa True Lalot Walang Halong Eklabu, ang nakakalungkot lang din at nakakatakot sa panahon ngayon. Isipin mo Squid Games. So of course it is trending. In fact, nung pumunta kami ng Bangkok recently, meron dong yung mismong statwa ng babaeng Kokowa ko yan, ganon. May ganon siya. Nandun siya sa parang gitna ng lake, parang ganon, or river. Tapos nandun siya. Tapos makikita mo yung mga bata nakasuot ng costume niya. yung parang red, yellow and basta yung ganon. Basta may red, green light, kenemerut. Kung iisipin mo, parang nakakatuwa siya kasi trending. Pero kapag pinanood mo siya, ang daming mga, kunyari, panapanood ko siya, Jegs, kasama si Princess at si Prince. Si Princess medyo kahit papaano nag-iisip-isip na, pero hindi pa ganun ka-develop ang brain niyan. Lalong-lalo naman yung 6-year-old. Pero ang simple lang na pine-present nila yung pagbabaril sa kalaban. 'Di ba? Na laging ganun, pag may kalaban, barilin. Correct. Pag may kaaway, barilin, eliminate. Ganun. Kumbaga parang nino-normalize siya. Tama. Yun yung medyo nakakatakot. Pero pinapanood pa rin namin. Pero ibig sabihin, what if walang may nag-guide na parent? Correct. What if wala lang nanonood? Kasi at any given time pwede siyang wala namang password para sa parang Netflix. Ang daling kumitil ng buhay. Ang bilis. Yun yung nakaka-stress na nakakatakot. Tingin ko doon sa red light, green light na parang ikaw yung dinapuan ng langaw. Patay to. Patay ako agad. Siguro kahit hindi pa nga dumadapo yung langaw sa'yo. Nakakatog na ako. Sure na. Diba? Nakaka-lurky. Iniisip ko pa lang talaga, promise, Jigs. As in, pag may takbuhan, pag merong may mga ganyan ako imagination pa minsan. Halimbawa, yung maraming tao, kunyari, maraming tao sama-sama. Tapos, o kaya pag sumasakay ako ewan ko kung ba't ganito lang yung utak ko lang talaga, or baka yung imahinasyon natin. Halimbawa, sumasakay ng elevator. Meron ako lagi, always ko tong vision, na what if,
hindi ako makasakay. Tapos gumuho yung lupa sa ilalim ko. At yung mga naligtas yung mga nakasakay lang ng elevator. Kaya kapag po sumasampa ako ng elevator, ang bilis ko. Kasi may ganun ako imahinasyon. Nakakainin ako ng lupa. May mga ganun. Ewan ko ba? Kaya siguro... Kailan ka huling nagpa-check up? Ang tanong, kailan ka din huli nagpa-check up? Kasi ang pagkakaalam ko, lahat ng mga DJ ng Love Radio hindi nagpapa-check up. Kaya tayo pasok. Oo. Ay, oo nga, di ba? Oo. May annual check up tayo tuwing birthday natin. And birthday ka. Nagpa-check up ka ba? Di ba? Doc, yung gamot! Pero may ganun, hindi ko alam kung because of our imagination, of the things that we, of the movies that we watch, pero adult na ako niyan. Ibig sabihin, kaya ko siyang i-control. Alam ko sa sarili ko na hindi naman ako kakainan ng lupa, ganun. Pero paano yung mga bata? Na nanonood sila ng mga ganun, na ano ba yung effect nito sa kanila? Kasi tayo, ng mga bata tayo, ano na ba yung pinaka nakakatakot? Yung undin. Diba? At saka yung sabi daw dun sa mga malls, meron daw yung kapatid na may ahari ay ahas. Huwag ka daw magbibihis dun sa dressing room kasi kukunin ka. Pero kwento lang yun Wala namang actual na parang visual. Walang ganun. Wala. Ngayon lahat visual. Oo. Diba? Lahat nakikita, lahat presented to your eyes. Diba nakakasyokot? Ano ba yun? Kaya sa mga magulang dapat nandyan po talaga kayo palagi, lalo na kung violent yung mga movie o pinapanood. Kasi nakakatakot talaga sa mga bata. Totoo yan. Violent po siya. Akala, even cartoons. Diba? Akala mo, ay nanonood siya ng cartoons. Pero kapag inupuan mo yung cartoons, marirealize mo may mga tema siya ng sex, may tema siya ng tema talaga siya ng violence. Ganyan. Yung violence namin nung panahon natin na yung cartoon, yung Tom and Jerry lang Yun na yun, yung naghahabulan sila. Yun na yun Tsaka si Roadrunner. Roadrunner, tsaka si Tasmanian Devil. Yan na yun, di ba? Yun na yun, very cartoonish talaga at naghahabulan lang talaga sila. Ngayon, iba na yung graphics kasi. Iba talaga, tsaka parang makatotohanan na talaga. Nakakalurkay ka. Wala lang nakakatuwa man siyang isipin, magandang bihisan kasi uso na naman, bihisan ng pink na suit yung mga anak po natin o kaya dun sa girl, dun sa Squid Game, ganyan. Pero meron po yung meron po yung underlying na tema na sa totoo lang nakakaborkot kapag hindi po sila nag-guide ng tama. Ay, mahirap kasi yung mga bata hindi na nakakaintindi. Hindi na Yung gagawa-gawa sila maglalaro, gagaya-gayahin nila. Diba? Ay, paano kung halimbawa may nakitang baril? Diba hindi niya alam na totoo. Correct. Diba? At meron hindi po siya imposible Meron ng mga ganong klaseng mga kwento na aktual na nangyari. Correct. Diba? At hindi lang yan, yung mga AI. Nako, patay tayo dyan. Alam mo, maganda naman siya. Maganda naman siya nakakatuwa naman yung mga AI. Sa totoo lang din. Pero nakakatakot din talaga siya at the same time. Sipin mo yun, meron akong nakita na app na character AI. So, na-curious naman ako, ano ba tong character AI na to? So, madami kang karakter na pwedeng piliin. So, kunyari, meron kang crush, kunyari. Pwede mo siyang piliin parang ganon. Tapos pag pinili mo siya, kakausapin ka niya. Tapos kung ano yung sabihin mo sa kanya, basta, kakaiba na siya. Kung ano kasi pinagagawa. Totoo! And if it falls on the wrong hands, ibig sabihin for younger people, hindi natin alam kung ano yung magiging epekto nito sa kanila. Lalo na sila kasi medyo curious sila. Correct. Diba? Tapos hindi natin alam, mapapahamak na. At dyan na nagsisimula lahat ng mga kapahamakan. O tawagin nyo na po kaming corny. Ang corny naman ng mga tito-titang yan. Ang corny ng mga antet-angkol na yan. Pinagbabawalan. Hindi naman natin binabawal. Ang sinasabi lang natin, parental guidance is necessary. Yan. Diba? Importante po yan. Oo. Mahalaga yan kasi sa totoo lang, masyado na po talagang exposed. Ang bilis. Tsaka yun nga, di ba natatanda mo, Jeg, sa GC natin, sa group chat natin, pinag-uusapan natin na bakit ganun yung lumalabas sa feed natin. Hindi naman tayo nagsisearch ng mga babaeng hubad, di ba?
Ewan ko sa inyo. Ewan ko, hindi ko talaga alam kung bakit. Pero alam ang Instagram, yung parang search, favorite app ko kasi ang Instagram, yan talagang ginagamit ko eh. Pero kapag ka pumunta ka sa home button ko, makikita, mas nakakaiba yung mga makikita mo dyan. Ha? Bakit ganito? Wala naman ako sinesearch na ganyan. Kahit din sa akin, as in talaga may mga dumaan na na talagang as in yun na. Yun na Oo, talaga. yun na, diba? Nagpapakita talaga ng parte ng katawan. Sabi ko, bakit dumadaan? Correct, totoo. So, ang ginagawa ko, nire-report ko siya. Oo, ako report o kaya block. Tapos yung may options kasi yun eh. Do you want to see more of this? Mga ganon, hide. Lahat ng mga ganon gawin po natin. Pero meron din akong appear sa feed ko, parang mga foreigner na hindi ko maintindihan. Lagi kong binablock, tapos laging nandyan. Nakakaloka kasi blinak mo na, tapos andyan na naman sa ulit. Nakapakita na naman siya. Kasi sinerch mo kasi. Kaya kapag kami dumadaan na sa feed ko, kahit na albawa ganyan, hindi ko na siya pipindutin at all. Kahit ano. Kaya lang parang pag dumapo lang ata yung mata mo, ganun siya nakakatakot. Pansinin po ninyo ha, pag uusapan nyo lang ang particular na topic, mag-a-appear na siya sa phone mo. Naririnig tayo ng phone natin! Nakakatakot! Yung algorithm kasi na tinatawag halimbawa, may na-click ka lang ng one time kasi parang curious ka. Oo. Iniisip na ni AI. Correct. Na gusto mo yan. Ito pala gusto mo. Ito. Oo. Ilalabas at ilalabas. Correct. Sa'yo. Ganun yung idea. Parang katulad ng sa nagsha-shop ka online. Kapag ka may nagustuhan ka na damit na kulay blue, na ang design ay off-shoulder, ang sasabihin ng algorithm ang sasabihin ng cellphone mo, ganyan pala yung mga type mo. So kahit wala ka ng balak bumili, pag susunod na scroll mo, ganong klase ulit. Correct. Ang ma-present sa'yo ibang kulay naman, medyo kaunting design, pero off-shoulder pa rin. O di ikaw, add to cart ka na naman. So may ganon. May ganyan siyang blessing/sumpa, 'di ba? Kaya kailangan po nating maging careful. Kaya nga makikilala mo yung isang tao daw. Halimbawa, yung asawa mo, gusto makilala siya, hiramin mo yung cellphone niya. Correct. Para malaman mo, totoo! Kung ano pinagsisearch sa asawa mo. Malalaman mo talaga. Kasi yan ikaw tumitingin ka ba ng phone ng asawa mo? Paminsan-minsan. Ako hindi. Pero usually hindi. Halimbawa, may tumatawag lang. Oo, ganyan. Pero yung kukunin ko, bubulak ko correct. Hindi. Ako din hindi. Pero more or less, meron naman tayong idea kung ano yung mga nakikita nila na kasi tumatawa sila o kaya ganyan. So parang nakikita ko naman mga bagay-bagay na hindi naman ako maiinis at magagalit, 'di ba? Pero kapag halimbawa yung ganyan, halimbawa, paulit-ulit yung sound. Ako, ibig sabihin yan, meron yung video na paulit-ulit na pinapanood. Natay tayo dyan. May reels. May reels yan na paulit-ulit na pinapanood, di ba? 3 seconds lang yung video pero naging 30 minutes. Sino kaya yung nandyan sa reels na yan, di ba? Di ba, totoo, malalaman mo yan depende sa feed. Kaya lang, yun nga tama ka naman dun. Kaya lang, paano kung hindi ka naman nga nagsusearch pero yun yung nag-appear sa feed? Diba? Mahirap din namang awayin mo yung mister mo, awayin mo yung misis mo kasi nakita mo yung feed, puro babaeng sexy o kaya lalaking matipuno ang katawan. Pero sa totoo lang, di naman nagsisearch. Ang hirap na, diba? Iba na nakakaloka talaga. Iba na kasi yung panahon ngayon As in talaga. Oo. Minsan parang magtataka ka sa sa nangyayari sa FB. Halimbawa, merong iba, nagpi-play sila ng mga, may music sa mga content nila, na post nila. Pero ikaw, hindi mo naman sinasadya, konting-konti lang, iba-block ka kagad. Oo. Kasi alam nila, halimbawa, nasa radyo ka nagtatrabaho. Alam nila. Oo. Tapos there was... Nakakatakot Hindi, tsaka parang ano ba yun? Parang there was a time na yung i-register natin yung SIM, parang gano'n. Nakalimutan ko na Basta nalaman nila, na i-connect nila na yung Michael Fantinalgo ay si Diego Bandido. Parang na-connect nila. Parang gano'n hindi mo naman sinabi. Diba? Parang nakakaloka.
Kaya nga Luka talaga ako sa social media na to. Be careful sa mga pinopost nyo, wag lahat-lahat. Nako, kasi selective lang. Oo, kasi mahirap talaga. Tsaka again, ulitin lang natin yung parental guidance. So kung napanood nyo po yung first episode ng Squid Games, babalik lang din ako. Meron doon, isipin mo, ang game nila bato-bato pick. At saka yung red light, green light. Diba? Ano yun Pepsi 7-Up yun, diba nung bata tayo? Pepsi 7-Up, diba? Kung alam mo yung game na yan, alam na this. Madami ka ng kamot. Kung alam mo yung Pepsi 7-Up at ngayon mo lang ulit narinig, diba? Yung game na yan, alam na this, diba? Makunat na ang balat mo. Hindi ka na crispy. Diba? Technically, it's a children's game. Diba? Pero isipin mo yun. Naging violente. Naging violente. Nakakatuwa siya, nakaka-entertain. Totoo naman din. Kaya nga nagka-part 2, ang dami nag-aabang. Noon na lamang may part 2 at may season 2. Lahat gusto mapanood siya ulit. Diba? Pero wag nating kalilimutan. May mga batang nanonood. Bantayan po natin. Bantayan po natin. If, for example, isa lang ang TV sa bahay ninyo at yun lang din ang oras para makapanood kayo at walang choice kundi makapanood din yung mga bata, 'di ba? Paliwanagan ng maigi na hindi po normal ito. Tama. Hindi tama yang maglalaro ka ng bato-bato pick pero ang matalo mababaril. 'Di ba? Walang ganon. Ano ba 'yon? Ano ba yun? Diba? Ang violente! Bato-bato pick with matching barrel! Kumusta naman yun? So bantayan. Bantayan po talaga kasi hindi natin alam kung ano yung posible na maging effect nito sa mga bata at effect nito hanggang paglaki nila. Isipin mo yun, may epekto ito hanggang sa mga susunod na henerasyon. Correct. O baka maging, diba? Yung anak mo maging violente, maglaro sa school, bato-bato pick, pag natalo, suntukin niya. Correct, totoo! Diba? O kaya, ang nasa isip niya, ganun pala, kapag kakaaway, kailangan i-eliminate. Diba? Mamay, tisurin niya, ipitin niya sa escalator. Marami ako naiisip. Kakapanood ng Squid Games. Diba? Ay nako, ingat po tayo. Ingat po tayo. Tsaka yun, balikan ko lang yung sa AI, yung mga pagpo-post sa ano. Kaya sabi ko, dapat selective lang. Kasi kung mga kagaya ko dati, kung may criminal mind ako, titingnan ko lang yung profile mo Ay, alam na kita Alam ko yung memorize gusto mo. Memorize saan ka mo pumupunta. Correct. Mabilis ka na nga. Mabilis ka masascam pati. Tama. Diba? Tsaka mabilis kang mabilis to profile you Kaya huwag ka basta-bastang magpapaniwala kapag ka sinabing, uy, paano mo nalaman yun? Na mahilig ako sa ganon. Correct. Ang bilis lang, girl. Kunyari, hula-hulaan ka. Halimbawa, sabihin, may pinagdaanan ka noong 2017. Yan, ganun. Kasi binalikan na yung... Tapos ikaw naman parang, paano mo nalaman? Naka-post po. Naka-post po talaga siya, 'di ba? So, kung halimbawang ganyan na hindi mo naman mapigilan na mag-post ng whatever it is, 'di ba? Maging mas extra vigilant ka na lang, extrang matanglawin. Kasi wag lahat-lahat. Oo, kasi tandaan kung detailed. Correct, kung mautak ka, mautak na din yung mga scammers. So, kailangan mas uutakan natin sila. Correct. Hay, ang hirap na talagang mabuhay sa mundong ito. Pero masayang mabuhay sa mundong ito, di ba? Mahirap naman sabihin, ganun ha. Nicole, hirap ka na pala. Teka lang. Oy, congratulations pala. Oy, bakit naman? Ay, siyempre, ay, siguro nabasa mo rin. New Year. May diba? Award. Naman. Diba? Tayo po'y nagpapasalamat sa 7th Gawad Lasalanieta. Yan. Dahil sapagkat because ito po yung unang award-giving body na magbibigay ng award sa Love Radio bilang Most Outstanding FM Radio Station. At siyempre kay Nicole Liala bilang Best Female DJ. Most Outstanding Female DJ. Salamat ng marami sa buong lahat ng bumubuo ng De La Salle community. Ayan. Kasi sila yung sila ang bumoto niyan Ayan. At gusto natin ramdam yan. po namin. Yan. Natin talaga. Ang inyong suporta sa amin. Correct. Kaya kami po ay natutuwa kasi parang ang ganda niyang pambungad ng taon na it's a good sign. Correct. And especially po na Love Radio Manila on February 14, we're also celebrating our 50th year 50th na. on radio. Wow. So abangan nyo yung mga pasorpresa namin. Abangan nyo. Kung ano-ano
pa mga magaganap sa mga susunod na linggo at sa mga susunod na buwan, antabayanan nyo po yan. Kasi po ang Love Radio Manila ay 50 years old na. Correct. Grabe, no? Mabilis lang to, mangyayari na to di ba? Oo, totoo. So ngayon, namimigay pa tayo ng mga regalo. Kahapon si Maratoni, nagbibigay nagpapahabol pa na. Oo, correct. Meron pa bulaklak na yung pamimigay. Totoo, kasi Valentine's na. Diba? Kakapasko lang po. Tapos before we all know it, Pasko na ng pagkabuhay. Diba? Oras natin! 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!